Ay, ako. At saka yung mga bata lalong-lalo na felt for the children. Nakikita mo naghahawak. Ay, ako. And kudos to the teachers and all the other school officers, ano, maybe the principal na they were able to at least calm them down. Oo, para hindi though there were instances where talagang hindi na malaman kung tatakbo. Margie, hi. God, the timing is such that Sa labas na nasa araw. labas o Nasa flag ceremony. ayun nakita mo yung in-interview natin ka, di ba? Yung sinasabi na bumagsak yung nakulat ako yung abandon nila parang parang over something pero bumagsak at wala namang unfortunate thing wala namang naapektuhan. Sabi talaga ngayon, partner, yung aftermath na itong nangyari, makita natin kung gaano kabilis ang production ng ating para para makatulong, makapaghatid ng tulong at gaano ang pangangailangan ng ating mga kababayan sa mga affected region. What's up, bro? Totoo yan kasi malaking bagay makikita mo yung matataas na opisyal and Oh my God. Sleepy. let's mention them already sa pagkakaalam natin si Secretary Station ng DPWH Secretary Teder Bosa Yung
Oh, the new age. Gawin. Nandun na rin, oh, SWD. Sabi kay Rex Kachuk. Ayan, okay, so, and then the mayors, governors, the congressman will be there also. Kailangan makita kayo eh. Kailangan maramdaman yung presence ninyo doon para alam nila na at least may nakakaalam ng pinagdadaanan namin ngayon. And remember, ang daming nga walang kuryente ha. Oo, at hindi pa natin pinag-uusapan yung tubig, ano na yung tubig. Oo, yung telco kahit pa ano yata, kahit sisinghap-singhap. Oo, Pero may serbisyo. yes. Ang isa din sa mga concern natin yan, partner, is kakastart pa lang natin with 3-term cap school calendar. Oo. First day dapat kahapon at na siya na agad yung unang araw ng class. Sa pala. Oo, So, paano na naman tayo mag-a-adjust nito? So, dapat ay panibagong adjust pa muna natin. oo. No? Ito yung isa sa concerns natin. Alam mo, hindi lang yun eh. More basic than that will be kailan pwedeng mag-klase ulit dun sa schools nila. Even the classrooms, ano. Kasi nga baka maya-maya, may mga trucks na yan. Mayroon ang dapat na i-condemn dyan. Kasi alam mo naman ang mga school buildings natin, 19 kopong-kopong pa yung iba dyan. Pero feeling ko nga mas matip. May mga 19 kopong-kopong kasi mga gawa na bago ngayon. You have a point there. Yung mga nakikita nating tawag doon na hindi maganda yung quality. I'll give you an example. Meron kaming mga lumang mga yero, ano nga, pag ano naman sa negosyo. So, may mga lumang yero na iipon namin. Alam mo ba, Oh my god. I'm so tired. mga nag-ano, Junk yan, shop. junk shop. Ano, mas gusto nilang binibili ka. Mas mataas ang presyo, mas luma yung yero. Sabi ko, bakit? Mas makapal yan. Mas Kasi yung mga matibay yan. Oo, yung mga bago, sabi,
Matamis na yan. Oo. Yung mga luma, yung mga tawag nga nila katigo, aba, ano yan? Sabi niya, ang kapal niyan. Pag yun medyo nagpaltapalan mo yung mga putis. Kaya pa rin. Pwede pa yan. Singkapan ng ano partner yan. Ang, Singkapan ng ano, yung mga year na yan. unahin natin na yung sa ating mga balita. Headline. Sa balita pa yan. Pero marami pong mga cancel flight sa Cebu Pacific. Yung Jensan, Cebu, Jensan, Manila. I-check niyo po yan kung meron. Yung booking ngayon, ano po? For June 9. So June. Yan naman Cebu Pacific. Ganun din. Cebu, Jensan, Cebu, Manila, Jensan, Manila, Jensan, Ano po meron na po tayo. Sumasek. It's in Mash. Go ahead. Is 4.7 ang naitalang ating Pilipino bilang ng mga Pilipino na walang trabaho para sa April 2026 ayon yan sa dapat ng Philippine Statistics Authority habang nasa 95.8% naman ang employment rate para sa katulad na buwan at katulad yan ng 48.89 million na may trabahong mga Pilipino at nabayaran pa ang ilang detalye. Kaya sa balitan ko maya-maya lang Tayo tatayo ng loto. sa aming isilan. Yan ang balitan Loto, loto. konfirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Iko.DCMM. Loto time.